Guys, yo! Yo, anong to? Saan tayo pupunta ngayon? Sa Agno, Abagatanen. Pasyal tayo guys. Sayan nyo kami ha. Sa close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. See the horizon, turn us to thousands, and we'll grow. A few moments later. Abagatanen Beach, Agno. Saan tayo dito? Merong ano? Ayun oh. Hello. Hello, vloggers. Tayo. Ito tawag ka rito. Madalam na eh? Madalam? Abot yata sa shot ko ah. Baba sa yung shot ko. Malalim nga. Ikot yung cottage dyan. Tanda sa wala. Sana ko. Sana ko.
tayo sa Abagatanen Beach. Ito sa Agno, Pangasinan. Dito oh. Tama lang yung ano, alon. Malinaw yung tubig guys oh. Malinaw yung tubig oh. Linaw din. Tayo doon sa ano, bandang rock formation. Malinaw na yung tubig. Ganda maligo, sa maligo oh. Ano, ganda maligo oh. Ito guys oh, may rock formation dito. Tingnan natin kung ano na pupo, nagbabaw ng ano. Ito. Yan. Yan tayo. Ibutin natin itong ano, Abagatanen Beach Resort. Try lang. Kayak din sila. Abagatanen. Okay, sir. Sir, magkano ang college dito? Ano sir, pag dito lang 500. Buong araw na yan. Ano sir, magkano? Pag overnight. Ano pag sa open cottage na ganito naman namin na pag sa overnight, ano, 1.5. Hour 5. Tapos yung entrance at saka parking. Magkano yung interest per head? Sa entrance po namin sir, 20. 20. Tapos 20 rin sa parking pag sa province. Parking. Pag sa motor lang 10. Ano pangalan nung ano yun, sir? Itong ano namin sir, itong beach namin. Oo. Manang Junis. Manang Junis. Parte rin ng ano yun, Abagatanen. O sir. Parte rin ng Okay. Abagatanen. Sige. Thank you kaya. Sige po. Okay. Nakaiwalay siyang ano, parang ilog.
Kung gusto nyo guys mas mura dyan, Tutso banda, mura lang oh. Mura lang katis din. Dito video maganda pero okay naman. Gusto mo nang walang alod, pwede ka rin dito. Parang ilog siya. Pambata, pwede pambata. Gusto ko dun sa kabila, dagat na. Ayan guys. Ito lang guys sa may ano to, Agno Pangasinan. Madali. Ayan, haba yung mga katis nila dito. Mula dun, diyan madami pa. Tapos hanggang dun, kung ito, puros katis na yan. Wow! Pare ko pogi oh. Two hours later. Ini tayo guys. Init na eh. Tayo. Abagatanen.